Malaki naman yan. Medyo malaki nga eh. Malaki. Kasi nga malaki. So nagkakabalahaw sa unahan. Ay, kado kami. Na-traffic ha po, na-traffic. Marami ito shipper. Sir Ed. May mahirap ba? Wala. Sa paraiso. Tan Kalbaryo ako. Hey. Ganas ah. Oh. Nah, dating kababalagan. Ah. Hoy. Hoy, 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 hoy. Mga master. Truck ride muna tayo. Ayos ah. Quality, quality. Buka pa lang to eh. Abutin tayo man lagi ito muna. Dahil ito trail for a cause natin para sa ating comrade Run sa Pigaw. Ito yung kaganapan. Uy, nandito yung mga TTRG. Ay, uy, Joe TV. Nandito ka na pala. Ito pala yun. Huwag makaalala. Diyan ka na daan? Bah! Nga! Kaya yan! Yo TV! Oh. Okay! Okay day! Basta ko lang. Harap ka lang. Harap ka lang. Wag kang magmi-minor. Full throttle mo lang. Sakto lang yung full throttle mo, wag susubrahan. Mag-uuno ka diyan. Ha? Primera? Primera lang. Diyan mabalin mo diyan. Balin dito. Ya grip position ka diyan. Okay. Yan, terus mau. Iba atras. Yan. Oh. Gapangam lang, gapang. Gapangam magpasama. Kaya na rata, kaya na. Matangkin sa mo ta dalig mo. Ayos lang, ayos lang. Oh, guray. Wag masyado rip. Wag masyado galit. Sakto lang. Aangat ah. Aangat. Are you sure? Oh! Totero. Sige. One down. Dito ka na lang. Ya. Guray.
hoy, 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 hoy. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Ah, hanggang 3 lang. mo lang yung video eh. Pinapaganda mo yung content natin ah. Joke only yun. Okay, dyan na lang, Jo. Kaya yan? Sige nga. Kaya naman pala. Parang yung sagad dyan. Okay, tayo rin ng kwan. Masagit lang yan eh. May bato. Lalapit dito. Idol. Buti may bato. Lalapit ko rin yung kabayo ko dito. Lalapit ko rin. So yun, may uphill pala dyan. Parang kwan to ah, parang karira. Hard. Di pa may sagit. Muna ni Jonas ay nagsuple. Sublin na ka. Hard, hard. May kwan doon, may maigsing uphill pero wall. Ay, battery nagluloko. Marami pa kami dito sa ulian. Medyo may sinasabi rin yung ruta. Kasama niyo yung mga San Manuel. Mga taga San Manuel. Matarik, matarik. Darajay nga nagbubuya. Matarik. Nabaliktad ni Kuya TV. Yan, nariga ka talaga dyan, sir. Oy, narigat. Kaya? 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 Kaya, winok. Kakayanan. Ha? Basic lang doon? Basic lang. Ayun yung unang-una ko doon kami. Basic. Punta lang sana ako dito. 1 hour later. 1 hour later. 1 hour later. So yun. Naahon na natin yung ating motor. Balik tayo dyan para makapag video rin tayo. Ito yung motor ni Jonas. Saka dito na yung mga nauna kanina. Pero mas nauna ako kasi nandun na sa taas yung motor ko. Yan na, DTM 60. Uy, nagunaw. Kinaya na. Kinaya na. Bit lang pimon kami dito. Ayo, Pintas pa nagsangat na. nakapit. Pinanit lang to pa jemang gamo lang yan. Nakapit, nakapit. Okay. Pinsa garo. Kubar na. Dini ko yung baka pala pag kinakabahan ka. Hindi kay ibidbid. Guru-uray ti kababalagkan ng kasama dito niya. Ayun ti narigat. Lalo natultulit dito yan. Segunda. Segunda o primera? Champion na yung kwan. Piloto. Balik si Sir yung may-ari ng Kubar na. Bagay mo ba? Bago kayo? No money. Hataw, hataw, hataw. Oy. Ayos. Salamat, I love you all. Pare, ikaw na ako yung straight. Lahat sinete yan. Bossing, salamat ah. Ensyong. Kaya rami mag-champion na talaga. Oh, Ensyong na tarlak. Ensyong na tarlak. Ensyong na ang bagal. Tinaanan si Kuya Richard ah. Yun technique pala. Ay, yung helmet mo. Ayaw mabibigat ng gabi. Luko to. Rider from Rider, ti problema na kaya. Basic mo. Hindi, ayaw pakita kasi Oh, dapat cuts. Siyang, baba mo isa pa. baba mo lang. Ayan.
tira. Yan ang Master Johan ko. Master Johan, pakita mo! Banat! Ano sa tingin mo, pre? Da kami jingaton. Gapangam lang, gapang. Hindi daw papayag. Rintoy, mabalim mo jay. Ha? Balim? Baba mo! Toy jay, city ka no iso. Tay! Balim mo jay. Bababa mo! Hindi nila kinalayo. Para mapagod daw, hindi niya na makuha. Nalito iti padpadaan ti matulid. Alam ko yung inaabangan ninyo. Yung tatambling dito para tatawanan nyo. Luko kayo ah. Ano kami? Ikaw? Ikaw ang number 1 sa ganyan? Luko tong pato ah. Naglulo ko dito, Mr. Laba. Kapag may ganitong nagkukumpulan, alam nyo na. Gawain mo yan eh. Tapos tignan nyo yung daan oh. Tignan nyo yung daan. Ayan oh. Hoy Insyong, mag-helmet ka. Luko to, ayaw mag-helmet. Pangalawang bisis na to. Pakita mo. Okay na. Hoy! Hindi ka na! Oh. Matapang. Tatangkad pa yan, oh, tatangkad pa. Luwag! Kanila mo! Luwag! Yan na yung Sino ka? tunay na piloto niyan. Yung Andy. PTM 6 days. Uy. Kita nyo padaanan na talaga ito na eh. Kakain na daw niya. Ang daming audience. Oh. Sanay siyang magtulin-tulin. Pop. Makapit ang ka na. Nakakatakot naman. Hindi. Kumatakot. Kababa ka ba? Mahuhulog. Hindi naman sa taas. Atras mo yung pit mo. Lapit dito. Wow. Kaya na. Hoy, andyan naman. Sir Dan. Dandi ka na. Mabol. Pare, bakit yan? Takbo! Anong problema, pare? Bakit nga? Hindi ka makamatay ka na, pare. Pare! Yan si Banong. Dala mo motor mo? Lumamig ah. Dala mo yung motor mo? Lumamig ah. It's your word na lang. Padaan na si Matulid ato. Matulid daw. 1 days! 1 days na lang! Nangato ka talaga. Pare, kamay na ng 360 dyan. Mayroong aray ko! Kung may paanong works, may isyong works. Iba to yung body to, pare! Pare, kayo ba to? Body! Magka-body! Kasama yung mag-body! Happy New Year! Insyong, bakit ka umaalis, Insyong? Dumating lang si Dandan, naalis ka na. Ay, grabe. Insyong! Johan! Maakyat na sila hoy kasi ibig sabihin yung motor, akyat nyo na. Yan na. Yung motor yun, sir. Yan na. Jeff, pala baba. Ay. Spray. Tingnan mo. Malamig. Papalamig. Malamig. Sa tingkaw. Handa na ba kayo? Handa na ba kayong Hindi pa. dalhin yung mga iakit yung motor ko? Ay.
Patayin yung motor. Patayin makina. 0 days na! Wala na! Wala na. Kaya mo yan, Johan! Parang gulong-gulong lang yan! Pagulong-gulong! Pagulong-gulong! Parang gula si Johan! Pagulong-gulong! Parang gula si Johan! Sprayan pa si Johan! 4 days na lang natira! Ha? 4 days na lang! Zero. Meron pa 2 days! Meron pa! Kamot na kinatonsyon! Kamot nga yan! Mini-spray niya sa inyo! Tamod. Tanungin mo kay Joe! Pare! Tara na, uwi na! Best one, Johan! Oy, pare, ano masasabi mo? Nakabawi ka, Johan! Ayan. Galing ha? Yan, nakibig sa akin. Tignan mo lang yan. Ay, kung patay! Pare, sino yan? Patay mo, matay! Tira pa rin lang! Tirang prangkalaw. Uy, ina mo, bait ako sinipa mo. Bait ako sinipa mo. Oo. Para... Dito nga pupunta para rin niya. Bakit? Ako ang sinipa dyan. Oo nga. Bakit ka dyan ka? Ay, hindi. Partida. Nakustop. Pwede na uli niyo ba? Bigay mo! Bigay mo! Ay, di pa rin kumukupas. Tumblers Di pa yan! rin kumukupas. Yo! Talagang mga sigan. Di ba talaga yung mga dugong natin? Idol, may video ako sa'yo ha. Yo, baka ikot sila dito. Pariyaw, alis ka dyan. Oo. Baka mamaya ikaw ang maging yan. Oy, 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 oy. Hop, hop. Uy, uy. Paring pare, kakatanim lang yan. Ang mga kakatan, mapilayang ka. Okay, baba mo lang. Bawal yan, hindi naka-helmet. Ayaw talaga. Pwede mon, pwede mon. Hop. Ah, nanay idol. Oy, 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 oy. Hoy! Oy, oy, oy. Takina, buti na. Si Dandan, ang bilis si Dandan ah. Na. Hindi na ka na pumba. Kapag ka naman. Lagay mo muna dyan. Last na yan, last na. Wala na tao. Udah pa ito ba? Okay na kami, sir. Sir, muna na kami. Oh, sige, sige. Bata ka pa. Nakatayo ng... Bay delikado ata eh. Delikado. Tiputam ta brain. Yan! Putang ina kaya! Ayok! Pare, buti na lang. Nagbubuhin ako, pare. Isukit ikong kunak nakita mo tutayan mo. Oh. Yun ang sinasabi ko eh. Ay ukin na. Ay nyo. Pare, muntik mo na ako! Pare, tingnan nakita nila sila. Gusto dyan yung bagak abren. Gusto dyan yung bagak. Kumaitayan mo. Nagwawalt yung ano mo. Oh. Tignan nyo, tignan nyo. Ukin na. Ang dami yung magandang reels ngayon! Kaya na po, Herpe!
natin na ano. Ferdinand! Ikaw ang dito, bida! Ferdinand! Kasama niyo! Kurakos ko! Oh, Teens Pilot. Teens Pilot, yung champion natin. Ganda nag-crack aja kanina. Okay. Sak Paraiso. Nagdulo ko yung motor niya, guys. Starting Huwag kang system. mag-smile, seryoso ka. Yan. Huwag kang ngigit dapat nakasimangot ka. Ito na. Yan. Huwag kang ngigit pag nag-a-update, ha? Dapat nakasimangot ka. Para mahunan mo. Papagalit ka. Kanina po yung motor mo, pare. Gustong kirahin. Enduro cross! Hindi na enduro cross! Kurakos! Pare, yung tumitira sabi niya, utang ina, di pa tapos yung Poracos natin. Another Poracos. Saan? Ayos ah. Save by the bill. Oh, dyan, pagkakatayan mo. Ah! Buhatin nyo yan. Yan na, yan na. Oh, preno na talaga. Awan, hindi. Likod niya, likod. Yan na lang. Ang preno na sa Oh. Kita na, namoy pababan. Buhitin nyo kumalanganan. Tata. Kanan. Okay. Kaya lalayan basit. Kita mata bato na yung baglik kap. Sige, sige. Kalswam. Hop, hop. Mouth balance kita. Oh, yan. Sak ning sung nai o gado pala tanga nakaulay. Tayo, ragman yung Sir Miyong. ay, nililimaw. Para video. Sige.
Iskamba nila ka. Sabi nila, jumbo daw. Kasawang pa. Kumantay ni Coach Cam. Wala, makwan yung maganit yung clutch eh. Nay, kita sir, baka agatras ka rito nay. Buti na lang, may CDI yung Masana ulit ka. lakas pala ni. Masana all nay. Hawakan mo yung gulong pala. Hindi, bando mo ron. So, sakyat. Next. Oh, next. Hop, hop, yeah. Ito naman dyan, hindi mo naman kaya diretsyo. Oh. Ate, sila na inakyat ko motor. Alalay lang. Tanggalin nyo yung bato dyan. Tanaw ka diretso. Pakurba mo gamain. Hindi ko maadya. Hindi ko Di Sir Dan, hindi. Sige lang. Uy. Ate, kapang walatan. Posisyon mo na sa sakay. Malalaglag. Doon sa kabila. Ayaw mag-pray no? O banat. Eh, pwesto mo nga dito, pwesto mo nga. Yan na. Oh, wala. Bungad pa lang ka na ito nila. Ang guna bidyaw. Sabalyan yung dikanta. Nirik ko si Nirier. Nirier. Hindi na natatalan ka. Kusiniro ka. Ay, pagkatan. Oh, datan. Bumikit na lang kayo. Let's go.
Parts out. Parts out. Istay ang kaitan. Ang mga naparpara dyan ko ah. Okay na. Ayan ah. Prak! Kuna na ata ni Pinder na kang ano. Nagta. Backflip. Backflip. Okay. Prak! Kuna na kang mga napirak. Okay. Dalawang pagkakataon. Ako delikado. Paigit ka tayo ni Siyong. Ma-parts out ka ta. Harang na. Delikado. Second natin. Bukin na. Yung limon, Jonas. Yung limon. Sabang. Hindi na. Marak-rak ata mo to rin. Yung limon, Jonas. Oh. What is money? Wala na. Paper only. Andiyo. Gastos ato yan, gastusan. What is money ka na garo? Paper only. Okay na, what is money nga? Paper only. Wala na. Nagbalin nga bupalo ata, kilik sa Yun ang mga gusto ko para kumita lahat ng list nyo pare. Yan ang gusto ko. Paano yan? Nagiging bupalo na yung motor mo? Sasacrifice pare para sa'yo. Parang din kita eh. Okay. Ensyong. Ang sweet ng isda. Wala na nalupilop aja manibila. Oo, pero hindi bali. Ulit. Pingay, daka sekundan sa mait. Primera. Pingay, Naipataksakan. nagbarokbok mait. May gustong patunayan yan. Tana iatras mo dyan, nga na dyan, baban. Ta. Pinila namin kanina. Hindi niya uulitin yan. Barokbok sa mo tayo. Nagbarokbok. Nagmoko pa rin siya nga ba? Nag-spirits mo nga ba? Kita yun. Nas may isang ato. Sabi ko, baba mo, balik mo! Pare, yun yung kulang sa'yo, pare, yung mga ganun. Tiyon. Sako. Ni Sir Miyong ay. Sir Miyong. Subli ka? Siyong. Taas mo raw.
Taas mo. Oh. Game, kira. Oh, ito yun. Bisik mo. Siya nilulong sa atat. Bisik, bisik. Oy, boy. Ya, porok na rin ba? Boy, meow. Okay, tara na. Proceed na tayo sa ating trail. Ayos na. Paano si Sak? Wala na. Dito, Jo! Dalo! Tara na! Tara! Hey! Kinakot ka na ba to? Magmag na ako na. Munan. Okay. Okay. Manso. Hop, hop. Guray. Mga makalsuan. Ah. Allah, sige. Barat. ating YouTube channel. Trail for Akos tayo para kay Frat.